Alhamdulillah Rabbil Alamin wa sallallahu wasallam ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pengningko ko Allah subhanahu wa ta'ala palitanun mapipia na pamakasurga niya sumiyang awaw fatar kita no na bulungan niya supang sasakit kita no. Amin ya Rabbil Alamin. Sagyang kaya video na usay na kan saya susabagi issue ipembinasarakan sang kaya social media. Apya pan aya ka ilya koron di mana ya patutub akan pesembaga. Ugi nakagiging ko to kaya pakararadian sa taman sa susabagi ko mga lolotakan na piyang imnaran na gusto mga raranirakan na piyang imnaraniran kami kararadang ko to issue ay pag-issue na gyang kaya mimbubalatan o sang kaya panulon akida na miyatampar sa ginawa ko mas mapianda mapakarayagan rano pipia kaang kano kaliwanagi okay paganay sa manaya ipapagiswiran rakan naging guto poputol niya na video makapantag sang kutwa dipsembayang napuputol niran so video sa piyakang balbalsiran asakan ikiifta sa giyang kuto pembagak sa sambayang kateso video para mangyup-yup ya amiatay adip sambayang na ipatod uba sambayang ipatod uba kapanan ipatod uba riba ipatod uba ilabang siya kung mga kubur ng mga muslim pala magsabaswaan kaan makan mga aso. Okay, piyo toleran, di ba? So miya karaya ino pa niya puputula kaya po namaran ang kaya mga tao na may kagudo kuniyo mga bangsa ko aya iko kumangko dipsembayang na pala magsabasuran kan makanong mga aso na antayan ni mga digi katero agi ang kaya Peter ang saging ami alang saging kaya video na miya ti miya makaduragun na miya miya posaragun antayan ni mga digi katero ino nyoron da sa kamasungaran o miteroon di ba? Kan niya karayag pipiyaan tanong gikatero. Ay ito nakatero to isa ko mga ulaman tanong. Na pimbanog ang naging utakatero isa ko mga ulaman tanong na dakan matuon kakagi di kompleto so kitab pamangilubaan na kanon na di ko kataw no miyatan to ang kutakatero yan kadakan matanto kagi da ako sa maniya sang kuto mga kitabian ami papuno na si Sheikh Ibn Uthaymin madagalagoy kitabar ki Sheikh Ibn Uthaymin adakan panalangon mabatya ugi nagyong kuto kiatero ni Sheikh Ibn Uthaymin na siya miya kang gulalang ko isa ko mga ustad asa saludunakan nagusasariganakan sa magatos ka porsyento ada apakapo nun akatero inon na benar na miya nagagano to akatero to Sheikh Ibn Uthaymin na inon yoro to da sumpatan baaya kabaya iyon na may pamalata iyo kumadaglata o saranao si mga tonganayakan mga lolotakan so wagi sudip sembayang na ayat tinugo ni Ahmad Nur na ipalamag sang kaya mga basuran kamaan makan aso bagito antapio subhanallah na ugito antapio na nakapakayaad na miyang iminaron gito itindaga kan pamakagito itindaga kan na miya kato mangano miya katabangano masyaallah ugaid na wallahi alazim kakana bagito itindaga kan igira na ad na pagaluin ta ang mga tindig o mga ulama na kanabagyuti tindig ta. Apiapan si Sheikh Ibn Uthaymin na kanabagyuti tindig na pure ka ad na mi aluin niya na tindig na pure aging uta sudidin pesembayang kanaba di panambayang sa masala kebu kanaba di panambayang o paman ada na kapsembayang yan sa taman nagyutoy di pesembayangan gyutoy di kepanan gyutoy di kubur mga muslim palabang sa mawatan ko mga kubur mga muslim nagyutoy mapiatindag gyutoy mabagaratindag sa iko di panambayang so man so di manambayang sumala kagi hindi dakal raktan wa kakama isi kasembayang adno to mailengan na misembayang na admano tayo ni bagay sa sambayang yan na ayatin ko ni Sheikh Ibn Uthaymin na kanaba ini kafir naso kanaba kafir na kapsembayangan kerigo kepanan palabang ko mga kuburo mga muslim so miya karaya-raya gaging mo ipinasan yora ka na o ipinasan yora ka na gitindiga ka na iyadhan billah pakawatan rakan Allah subhanahu wa ta'ala yuta video na ibu sa bapay kay aliyaw ko ron na an may lot so di ka pakapanambayang o umani isa an may lot so di ka pakapanambayang o umani isa sa kanabakar kanay panampay ayatin diga kan nasalulota kan tong anayakan ginuaya kan bangsa kan adip sembaya nga mau makan na iplamga kan di
Ayadhan billah, pakawatan nun Allah subhanahu wa ta'ala. Miya karata-rata to paparangayan o pamakagyuti penggulaulaan o tito mapaparat yang wallah. Api apa na ad na miya katero ng mga ulama o pamakabenaro to. Nah, la ilaha illallah. Ikadua ay pambinasarakan ng kaya mga tao. Alalayaw niran kikument nagupkipost na si Ahmad Nur na taulaan sa babay tialakyan sa mga karomanian. Paganayron, nagyan ka na makapantag sa kakakaruma na isyuwanan si ko makapantag ko kakakaruma kanabaanan ad na kisusumpatyan ko kapapagagamatan no o di na kapapagaluyan no di tano di ka pa magusaya ko linang aparatya da kisusumpatyan nun o naman ang nakagi ipanampayran agu ipamalata irang kumadagla si Ahmad Nur na taulaan sa bubay kami ang lalak sa mga karumanian la hawla wala quwwata illa billah na ayad na malaan tapira naging uta anak ko may kagwid mga tao na sa miya kagwid ra sa sabab sang kuta balita iran miya katabang miya katumang bagito o gaid na wallahi alazim kada ati alakakan akarumako subhanallah na doon kanya nagipagariyakan adi imamalita sa kabukagan amay ka geng ka na dingad ipanaro na mga kabukagan na mau mga subalas yan sa alungan na mauri. Okay, manang panuto na siya sa geng kaya orian o video akan, orian ang kaya video akan na rin nila nakasakano din adisan di imamalata mga tao. Sasabot nda, ayas sabab pa din yung san ikang ulaulaan na anak ko may kagwado mga bangsa tano, anak ko may kagwado mga tao, anak ko may kagwado kabubaya mamakinag ko mga osean tano na na muskilarakan. O pa makapangiminaran kanira na makapantagsan aseran ra kanom yan nagkakanaberan niya nagsa mismo ngariakan den na muskilawon o basiran tumpuk sang kuta kadustaan aping galbakyo na udi irang kabay ato mumpuk sang kuta kadustaan aping galbakyo na gusto na udi nyo kabaya matatapar kanwang kuta mga kabukagan dinyo di manggalbak dinyo rang ipakimbukag dinyo rang ipakikatero ada kan matero di akan manggalabak o ba na tiyala ko makaraman na ginakinyawanan mga bangsa ko mga orip na Allah. So mandud tanu kisang ko to Quran nagusi ko hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ay ginaman to ad na miya nagtanu balita makapantag ko pagaritano idha ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu. Okay. Na ama daniyo piya ubaanan benar. Kenapa yang utai pemalita ayo ini kekentawa ayo madagla tao na miya katumbu-tumbukan sang kota kadustaan na dunia so tao di manambayang di mamosa di dia kata nami pamaya diang bin sa alungan na mauri sabab sang kota dinyan di ikapamaganta ko tao dinyan di kapakambuka ko tao kapada nang kumakabnar o manusia akapakaya mas katiran rano sa alungan na mauri sa pangninta ang miya karayag na gumiya kaliwanag ang mga bangsa ko sa balasangan nurun Allah subhanahu wa ta'ala sa madagla mapya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.